Sis Mini Vlog. Good evening. Good evening, good evening. Ma'am Sachi, hello, good evening. Mega love shout out. Sis Pearl, thank you so much. Hello Ma'am Sachi. Yan, late ako na naman ngayon. Late ng live. Madaming gawain. Mano packet, kani ba to? Chandra, Ma'am Chandra, Entigo, mega love shout out Ma'am Chandra. Thank you for coming Ma'am Chandra. Alright, wait lang guys ha. Mag-change account lang ako guys. Wait a minute. Kaping mainit. Sis Ferl DM, thank you so much Sis Ferl. Pinakuto ko magapindot dito. At marami tong na hindi nagpipindot. Ayan. Malamang ito magre-restart na naman tayo. Pinakamaganda mag-restart na tayo. Ako lang pala. My goodness. Ako lang pala. Ay, thank you Lord. Ayan guys, patamsak naman sa ating live. Sa mga hindi pa nagtamsak dyan. Ayan, sabay tamsak naman tayo guys. Pag tayo pag tayo pumasok. Ayan. Sabay tamsak sana tayo. Okay, Sis Mini Vlog. Nandyan ka pa ba Sis Mini Vlog? Ayan, pin kita. Ma'am Chandra, hindi ko Ma'am Chandra. Thank you for coming, Ma'am Chandra. Okay, I'm going to your house na Ma'am Chandra. Lin, Italy. Okay. Okay, Ma'am Chandra, I'm here in your house, Ma'am Chandra. Ay, na-play ko na siya dito to. Ano kaya dito? Ito kaya. Thumbs up. Search diary, playing shorts video. Okay. Ma'am Chandra, Indigo. Okay, playing your video, Ma'am Chandra. Okay. Ma'am Sachi, I'm going to your house na, Ma'am Sachi. What is life? Just one of us. Ano ba ito? Si Tita Au nakaano. Okay, Ma'am Sachi, I'm here na ako sa bahay mo, Ma'am Sachi. Okay. I'm here in your latest upload, 14 hours, Ma'am Sachi. Nasa ads pa ikaw. Ayan. Ayan, patamsak naman guys sa mga nandyan. Ayan, tamsakan nyo naman yung live ni host para naman masaya. O, diba? Tamsak, tamsak. Don't forget to like. Ayan, Ma'am Sachi, ayan, playing ka na dito sa iyong latest upload. Ayan. 14 hours ago. Ma'am China, may love shoutout, Ma'am China. Sis Ferl DM, thank you. Sis Peli, may love shoutout, Sis Peli. Gandang gabi. Okay. Dito ako kay Sis Pearl DM. Sis Pearl, I'm going to your house, Sis Pearl DM. Mag-change account tayo, ayaw mapindot eh. See, pag ayaw mapindot, mag-change account. Marami tayong ngayon na hindi napipindot, hindi makapindot ng ng Sir Avin. Mega love shoutout Sir Avin. O diba, see, o dito sa kabila mabilis. Okay, Sis Pearl DM, ayan, tamsakan ko muna yung upcoming mo, Sis Pearl DM. Ayan, nakatamsak na pala ako dito. Okay. Ayan, playing ako dito Sir DM, Sir DM tuloy. Sis Pearl, sa iyong 8 days ago, wait lang, magandang gabi po. Ayan Sir Avin, good evening Sir Avin. Sir Gulnas, mega love shoutout Sir Gulnas. Ayan, hello Ma'am China. Premiere 8:45, thanks. Okay, pin kita Ma'am China. Ayan. Morski, mega love shoutout Morski. Sis Pearl DM, nasa ads ka pa Sis Pearl. Okay, sino ba yung naka-play ko dito? Ay, si Ma'am Sachi. Ma'am Sachi, done watching na ako.
Okay, ayan. Mag-ano muna ako, mag-comment muna ako dito. Wait lang guys watching dyan. Okay. Sure Gulas, thank you so much. Ate Mirna Grande, may galap shoutout po Ate Mirna. Ay, si medyo busy. Sige lang po Ate Mirna, okay lang po. Ayan, si Happy Flex. Ayan, tama ba basa ko? Tama ba basa ko sa pangalan mo? Happy Flex. Tama ba guys? Ayan, wait lang bibigyan kita jacket mo wait lang. Madam Eunice, may galap shoutout Madam Eunice. Ayan, bigyan ko ng jacket ito si Happy Flex. Ayan, may moderator ka na, kapatid. Okay, moderator. Ma'am Chandra, Indigo still playing, Ma'am Chandra. Sis Ferl DM, still playing, Sis Ferl DM. Madam Eunice, good evening. Sir Avin, gandang gabi Sir Avin. Okay, Sir Gulnas. How are you, Sir Gulnas? Morski, salamat Morski. Ayan guys, sa mga hindi busy dyan, premiere daw 8:45. Tamsak Dan Idol. Ay, bigyan natin ng brief si Boy Lingaw. Okay, Boy Lingaw to. Ayan, Boy Lingaw. Hello, Miguel, shoutout sa'yo dyan. Magandang gabi. Ayan, may brief ka na. Ayan, salamat sa pagdalaw mo sa aking live. Ma'am Kripa, Suba Official. Okay, thank you so much, Ma'am Kripa. Ayan. Punta ako sa ano mo, sa main mo, Boy Lingaw. Naka-ninja ka. Ano nga yung main mo? Boy Lingaw. Ano nga yung main mo? Naku, hindi ko makita yung main mo, kapatid. Ayan, hindi ko makita yung main mo. Ano ba yan? Ayan. Comment mo na lang yung ano mo, Lingaw. Ano nga yung ano mo? Ano nga yung main mo? Ayan, Morski. Dito ako sa iyo, Morski muna. Morski, may galap shoutout kay Morski. Okay, Morski, playing ako dito sa yung highlight. Ma'am Kripa. Next kita, Ma'am Kripa. Okay, Morski, playing ka na Morski ha. Ayan, Ma'am Kripa, next kitang ipin kay Ma'am China Heart. May premiere kasi siya ng 8:45. Ayan, Ma'am Kripa, next kita ha. Ma'am Kripa, next kitang ipipin. Ayan, maraming salamat. May galap shoutout po sa iyo, Ma'am Kripa. Thank you for coming. Ayan, Morski, playing ka na Morski dito sa yung highlight, Morski. 8 days ago Morski. Sir Avin, salamat Sir Avin. Ayan, patamsak naman guys, patamsak sa mga hindi pa nagtatamsak dyan. Sir Boy, may galap shoutout Sir Boy. Jen Bartolome Vlog. Ayan, good evening. Ayan, Jen, maraming salamat Jen. Ayan. Ayan, next ko lang kayo dahil wala pa tayong bakanting gadget. Ayan, Ma'am Chandra and Zigo, still playing Ma'am Chandra. Spelly, thank you so much si Spelly. Salamat si Spelly. Tamsak playing China Heart from Mini Vlog. Ayan, Ma'am China Heart, pabalik na lang po kay kay Sis Mini Vlog. Si Sikoy Loving Sky, nag-love shoutout si Sikoy. Okay, si Rich Heart. Tama ba? Ay, hindi, ang labo talaga ng mata ko. Willing nga, hindi ko makita yung mo, yung main mo. Ano nga yung main mo? Sir Abin, salamat Sir Abin. Ayan, patapusin lang natin tong Boy Lingaw, itong kay Ma'am China ha, magpi-premiere kasi siya ng 8:45. Ayan, Sisikoy, salamat. Abin TV, may galap shoutout. Green Vlog, ayan, isa-isa lang guys kasi hindi ko kayo mapinang sabay-sabay. Ayan, may premiere kasi si Ma'am China. Ayan guys, pa-support sa kanyang premiere. 8:45 ang kanyang premiere. Salamat Sisikoy sa patamsak.
Hobbyplex, nagbaba din ng bahay. Ayan, connect to each other guys. Magdikitan kayo dyan. Sa mga nandyan, mga nagbababa ng bahay. Ayan. Magdikitan kayo para maging kaibigan ninyo ang isa't isa. Wow, Ma'am China, salamat Ma'am China. Thank you so much sa blessing. Salamat sa pakulay Ma'am China. Ayan, para makasahod na ako. Makakasahod na tayo nito. Nag-ano tawag dito? Idol Loving Sky, Mega Love shoutout. Ayan, Ma'am China, salamat ulit sa pakulay. Ayan guys, sa 8:45 ang ano ni Ma'am China ha, pasuyo. Ayan. Yung mga nagbaba ng bahay, nagbaba ng link, ayan. Ayan, sorry po, next ko kayo dito kay Ma'am China. May premiere kasi siya ng 8:45 kaya hindi ko muna siya may baba. Ayan, sa mga hindi pa nakakapagtamsak sa premiere ni Ma'am China, ayan, pasuyo naman. Pakitamsakan. Okay, Ma'am Chandra Indigo, done watching Ma'am Chandra. Okay, Ma'am Chandra Indigo, done watching. Ayan, Green Vlog, Mega Love shoutout. Okay, thank you so much Ma'am Chandra Indigo. Okay, Ma'am Macau, Mega Love shoutout, Macau Vlog. Ayan, puntahan ko muna yung ano ni Ma'am China dito sa isang cellphone ko. Yung kanyang upcoming. Ayan, nagbaba ulit ng bahay si Sis Mini Vlog. Like 17, salamat. Sis, tawag dito. Sis Macau, salamat. Ayan, Kapakoy, magandang gabi sa'yo dyan, Kapakoy. Ayan, support natin si Ma'am China, 8:45 guys. Ayan, tamsak dan Ma'am China, pang 120 pang 120 tamsak ako dito. Si Spelly, salamat si Spelly. Malapit na premiere mo, madam. Idol China, Mega Love shoutout Idol from Boilingaw. Ayan. Ayan, Sis Macau, salamat Sis Macau. Salamat sa pagsilip sa aking live. Ma'am Kripa, nandiyan pa ba si Ma'am Kripa? Okay, done watching na rin pala ako dito sa kabila. Sino ba yung naka-play ko dito? Ay, kay Sis Pearl DM. Sis Pearl. Ayan, done watching na ako Sis Pearl sa'yo. Lusog po tayo lahat sa upcoming premiere ni Madam China Heart. Ayan, Sis Pearl DM, done watching ako, Sis Pearl DM. Okay, Morski, done watching na rin ako sa highlight mo, Morski. Ayan, mag-comment lang ako. Huwag naman, maiwan dito. Walang maiwan dito. Ayan, okay lang yan, saglit lang naman yan, Ma'am China. Sir Abin, salamat Sir Abin. Tambay muna host. Maraming salamat Sir Boy. Puntahan ko na lang yung bahay mo Sir Boy. Okay, nagbaba ng bahay si Green Vlog. Okay. Okay, Green Vlog. I'm going to your house na Green Vlog. Okay. Aba ng video ni Green Vlog. Okay. Dito muna ako sa, wala siyang shorts video. Boy. Okay, Green Vlog, I'm here in your house, Green Vlog. Ay, okay, ayan, sino naka-play natin dito sa kabila? Oops, naghang pa. Ay, mali pala. Dito pala sa kabila. Sir Abin, salamat Sir Abin ha. Bermuda Islander Boy, mega love shoutout. Thank you so much. Thank you for coming. Okay guys, ayan, Ma'am Kripa, Suba official, nandiyan pa ba si Ma'am Kripa? Ma'am Kripa, Madam Yunes, bisitahin na lang kita Ma'am Yunes ha. Kanino ba to si Boy Lingaw? Kay Kapakoy ba to? Kay Kapakoy ba to si Boy Lingaw? Ayan, thanks sister, you're welcome, Green Vlog. Sis Mini Vlog, ayan, Sis Mini Vlog, dito ako sa iyo Sis Mini Vlog. Sis Mini Vlog, nandiyan ka pa ba? Luneta Fark, gala, ayan.
Okay, sis mini vlog. Ano ba yung shorts video lang ba yung binaba mo, sis mini vlog? Saan na yun? Oo nga, shorts video lang pala. Ayan, sis mini vlog. Ayan, na-watch ko yung shorts video mo. Madam Ferl DM, salamat. Si Sa Agar. Ayan, Andy, mega love shoutout. Andy, thank you for coming, Andy. Mata, long time no si Mata Farsad. Okay, thank you so much. Thank you for coming again, Mata. Ayan guys, magpi-premiere si Ma'am China Pasuyo, 9:45. Hi friends, how are you from Saagar? Okay, I'm fine. Saagar, thank you for coming. Host, how are you? Si Andy, I'm good, Andy. Si Tantan, okay. Okay, Andy, Saha, I'm here ako sa bahay mo, Andy, Saha, okay. Okay, Andy, playing your video. Ayaw mag-loading ba? Ayan, Andy. I'm here in your house. Ayan. And then I give you one banana, Andy. Ayan, magtino na nga ako. Nalulokarit na naman ako. Okay, green vlog, still playing green vlog. Ma'am Kripa, I'm here na ako sa bahay mo, Ma'am Kripa. Salamat, Ma'am Kripa. Kanino ba to si Kapakoy? Sa'yo ba yung boy lingaw na yan? Okay, Ma'am Kripa, nandito na ako sa iyong bahay, Ma'am Kripa. Okay, nasa ads ka pa, Ma'am Kripa. Playing ka na, Ma'am Kripa. Thank you so much, 17 viewers. Sis Macau, next kita dito, Sis Macau. Ayan, next kita dito. Wala pa tayong ano. Thank you, host. You're welcome. You're welcome, Andy. Your video is playing. Still playing. Okay, green vlog still playing. Sis Macau, next kita dito. Sis Ferl DM, done watching na ako, Sis Ferl DM. Okay, thank you guys. Thank you sa support. Si Tantan Par, may nagbaba ng bahay. Ayan. New upload. Sige Tan, standby ka muna dyan Tan, pupuntahan kita. Kaya, wala pa tayong bakanting gadget ba Tan? Hi po, ayan. Si ano ba to? Meral Jane. Meral Jane, may channel mo ba yan? Meral Jane. Madam Yunes, salamat sis Yunes ha. Mami Pearly, mega love shoutout Mami Pearly. Sis Marvic Cobian, mega love shoutout Sis Marvic. Good evening. Ayan. Ma'am Kripa, Suba Official still playing, Ma'am Kripa. Sir Abin, salamat Sir Abin. Ayan, Ma'am Kripa, Suba Official still playing, Ma'am Kripa. Okay, green vlog, done watching green vlog. Ayan. Okay, green vlog. Ayan, green vlog done watching. Okay, mag-ano lang ako. For nag-replay ako sa premiere mo. Ayan. Salamat. Tawag dito. Ayan, hindi ako nakapag-comment. Okay, green vlog done watching na green vlog. Wait lang guys ha. Ayan, tawag dito. Tantan, ayan, wait lang Tantan ha. Okay. Nagaba ng bahay Sis Macau. Okay. Sis Macau, ano yung binaba mo? Shorts video ba yan Sis Macau? Ayan. Lablabin natin si Sis Macau, nagbaba ng bahay guys. Okay. Upcoming ba yun Sis Macau? Ayan, tamsakan ko tong upcoming mo. Nandito ako sa bahay mo Sis Macau. Hindi na to shorts, new upload. Lala Mois, good evening. Mega love shoutout. Kuya Ador Mix Vlog. Bigyan natin ng jacket si Kuya Ador Mix Vlog. Ayan. Ayan, may moderator ka na Kuya Ador. Okay, Sis Macau, nandito ako sa bahay mo, Sis Macau. Okay, playing ako dito Sis Macau sa yung 5 minutes and 31 seconds. Ayan, nakatamsak na ako sa upcoming mo. Kakatapos lang kumain, nila amo sis, sugas mo. Sige lang Sisikoy, take your time. Okay lang Sisikoy, sige lang, go ka lang dyan. Host, paano mag-premiere?
Siset mo lang yan, mini vlog. Sis mini vlog, siset mo doon, di ba? Pag mag-upload ka ng video. Magkatabi lang yan. Pag mag-upload ka na, pipindutin mo yung publish yata yun. Pag mag-premiere ka naman, basta yung katabi nun, pindutin mo siya. Yun. Tapos mapupunta ka na doon sa pag-premiere, tapos makikita mo na rin yung ano. Okay. Andy, ayan Andy. Ayan, magdadan watching ka na Andy. Okay, Andy. Then I give you 1 banana, Andy. Ayan, pang 11 thumbs up, Andy. Sir Avin, salamat Sir Avin. Sir Avin, thank you so much. Tapos lagyan ng premiere. Ay, isisit mo yan. Makikita mo doon, magkakasunod lang. Hanapin mo lang doon. Pag napunta ka na doon sa premiere, ipunta ka na doon. Ayan. Baba lang. Makita mo doon yung schedule. Tapos yung set as premiere. Ayan. Pindutin mo lang yung isa-isa. Ayan, matututunan, maano mo yun. Ganon din ako dati, hindi ko alam. Ayan, done watching Andy, and then I give you 1 banana, Andy. Okay. Thank you so much, Andy. Done watching to your video, Andy. Okay, Ma'am Kripa Suba Official, still playing. Okay, Sis Macau, still playing kasi yung 6 minutes, 5 minutes and 30 seconds. Sis Gina Hart, ayan, +1, dikit from loving mix, bulol-bulol na naman. Okay, Kabatang TV, mag-love shoutout sa iyo diyan. Saan banana ko? Okay, Mami Pearly, dito ako sa bahay mo, Mami Pearly. Sir Boy, ayan, next na kita dito, Sir Boy. Mami Pearly, nandito ako sa bahay mo, Mami Pearly Vlog. Okay, playing ako dito sa iyong, ang ganda nitong mo. Meron akong ganyan dati namatay, pinatay ko. Napakalakas lumaki. Ayan. Sis Macau, still playing ka, Sis Macau. Ayan, naka-play ka, Sis Macau. Still playing ka. Okay, si Ma'am Kripa, done watching, Ma'am Kripa, Suba Official. Ayan, done watching to your video. Mag-comment lang ako, Ma'am Kripa. Ayan guys, yung premiere ni Ma'am China, 3 minutes na lang. Pasuyo guys. Ayan, sugurin natin si Ma'am China. Sa mga dyan. Oh, thank you Lord. Sa mga hindi busy dyan ha, pasuyo sa atin nakapin. Magpi-premiere siya ng 8:45. Sir Boy, nandito na ako sa bahay mo, Sir Boy. Okay, playing ako dito, Sir Boy, sa latest upload mo. Ayan, Sir Boy, playing ka na. Ma'am TV in Japan, may love shoutout. Okay, Kabatang TV, next kita ha. Kabatang TV, wala pa tayong bakanting gadget ha, guys. Wait lang. Okay, Sis Macau, still playing ka din, Sis Macau. Sis Pearl DM, salamat Sis Pearl. Thank you so much. Okay, Mami Pearly, malapit ka na mag-done watching, Mami Pearly. Sir Avin, salamat Sir Avin talaga, Sir Avin. Okay, done watching na Mami Pearly. Ayan, mag-comment ako. Ayan, pang 60. 3 thumbs up, Mami Pearly. Ayan, Sir Boy. Still playing ka, Sir Boy. Ma'am TV in Japan, thank you so much. Okay, next tayo, guys. Next. Wag mo na ako watch, Gwapa ng Bulacan. Agoy, si Sir Moti pala to. Agoy, may Ginoo, Santa Cruzan. Kasi yung Kabatang TV nagwa-white Sir Moti, hindi ko... Sir Moti, agoy, pastilan, ikaw pala yan. Hindi kita nakilala iba-iba kasi pangalan mo. Ano ba yan ikaw? My goodness. Ayan, done watching na ako, Sir Boy Tikalon. Mag-ano lang ako, mag-comment lang ako dito. Sir Moti, salamat. Ikaw pala yun. Ay, hindi kita nakilala. Okay. Sis Loving Sky, salamat Sisikoy. Ayan guys, wait lang ha.
Napakasalbahe. Siya pala yun. Hindi ko nakilala. Ayan, premiere na ni Ma'am China. Pasugod naman guys sa mga hindi busy dyan. Ayan, sugurin muna natin si Ma'am China. Ikaw pala yan, Sir Moti. Hindi ka talaga nakilala, Sir Moti. Sukat ba naman kasing gamitin mo yung pangalan mo sa ating FB. Ayan. Dandikit Macau Vlog from Jean Bartolome. Ayan, Ma'am Macau, pakibalik ka na lang po si Ma'am Jean Bartolome. Okay. Ayan. Ma'am Jean, nandito na ako sa bahay mo, Ma'am Jean Bartolome. Ayan guys, pasugod kay Ma'am China guys, sa mga hindi busy dyan. Ayan, pasugod naman kay Ma'am China Heart. Okay. Iba na talaga ang ang daming account. Hindi ko tuloy nakikilala. Ano ba yun? Sino ba yung pinuntahan ko? Okay, Jean Bartolome, nandito ako sa bahay mo, Jean Bartolome. Okay. Playing ako dito, Jen, sa iyong latest upload, Jean Bartolome. 4 days ago. Ayan, naka-play ka na, Jean Bartolome. Mami Pearly, done watching na ako sa iyo, doon sa iyong halaman na latest upload mo. Sa aloe vera pala, aloe vera. Sis Macau, done watching ako, Sis Macau. Ayan, Sis Macau, kung nasan ka man. Ayan na. Ayan, naka-ano ka na. Tapos na yung video mo. Morski, salamat Morski. Pasugod sa premiere ni Ma'am China, Morski. Okay. Ayan guys, pasugod sa premiere ni Ma'am China. Ayan, salamat kay salamat sa iyo. Tawag dito, Sir Boy Lingaw. Salamat kay Ma'am China Heart. Where are you, Ma'am China? Hindi pa ba ito dikit sa iyo, Ma'am China? China Heart. Ayun. Nakarating din ako dito. Sir DM, mega love shoutout, Sir DM. Thank you for coming, Sir DM. Ayan, salamat guys ha. Ayan, umattend lang tayo sandali ng ng premiere ni Ma'am China. Ayan, Sir DM. Salamat, Sir DM. Okay, okay. Dito tayo. Bakit madilim ito? Si Kuya Ellen PH, mega love shoutout si Kuya Ellen. Magandang gabi sa iyo dyan. Ayan, nasa premiere lang kami. Ayan, nag-premiere ni Ma'am China, kaya medyo busy-busyhan ba. Okay, Sir DM, dito ako sa bahay mo, Sir DM. Okay. Si Kuya Ellen PH. Wow, sarap. Ang ulam ko, daing na pusit. Ayan, Sir DM, playing ka dito, Sir DM. Malabo yung camera ko na naman, di ko alam kung bakit. Ayan. Punasan nga natin. Sino naka-play natin sa kabila? Si Jean Bartolome. Jean Bartolome, still playing ka ha, Jean Bartolome. Si Kuya Ellen, salamat Kuya sa pagsilip. Sa aking munting tahanan, Kuya. Salamat ng madami. Ayan guys, maraming salamat. Yung mga sumugod sa premiere ni Ma'am China, salamat ng marami. Ano ba to? Makataong channel. Tamsak host watching po. Host from Kapobring Layason. Bigyan natin ng Bigyan natin ng jacket. Kay Kapobring Layason pala. Bigyan natin ng jacket. Ayan. May jacket ka na. Kapobring Layason. Salamat sa pagdalaw mo sa aking live. Ayan. Nasa premiere lang kami ni Ma'am China.
Okay, Jean Bartolome, malapit ka na mag-done watching, Jean Bartolome. Okay. Si Spelly, salamat si Spelly. Okay, +1 banana ka, Jean Bartolome. Jean Bartolome, nandyan ka pa. Ayun. Dan, Lalamoy, Motovlog. Salamat si Spelly. Jean Bartolome, ayan. Dan watching na ako sa'yo, Jean Bartolome, ha. Ayan. Patapos ka na. Ayan. Dan watching na sis Jem. Ayan. Salamat sa'yo dyan. Sis Loving Sky, punta ako sa'yo, sis Ikoy Loving Sky. Ayan. Mag-ano na lang ako. Ayan. Nandito na. Buti mabilis naman. Nakabungad na. Okay, sis Loving Sky, nandito ako sa iyo, sis Ikoy Loving Sky. Ayan, nasa ads ka pa, may mga ads ka na. Ayan, na-watch ko na to dito. Ito bang isa? Ay, ganun din, wait lang. Sis Ikoy Loving, din kita pupuntahan sa kabila. Okay. Kay sis Peli muna ako pupunta. Na-watch ko na to na lahat dito sa cellphone ko na to. Ayan, Sis Peli, nandito ako sa bahay mo, Sis Peli. Ayan, dito kita si Kuy Maribit pupuntahan sa kabilang cellphone. Lala Mois, maraming salamat, Lala Mois. At si Sir Abin. Ayan, Sir Abin, salamat Sir Abin, ha. Host, baba mo na ako, ha. Tawag ko sa amo. Sige, Sisi, mini vlog, salamat Sisi Koy. Thank you so much. Ayan, mag-set ka na ng premiere mo, Sisi Koy mini vlog. Boss, kape ko. Lumalamig naman yung kape mo eh. Ang layo mo, hindi mapuntahan. Oh, lumalamig tuloy. Ayan, Sir DM. Ayan, done watching ako, Sir DM. Ayan, maraming salamat sa nagsugod sa premiere ni Ma'am China, ha. Okay, Sir DM, done watching na ako sa iyo, ha, Sir DM. Salamat, Sir DM, dito sa Pusit. Ayan, magko-comment lang ako, Sir DM. Ayan, nasa ads ka pa, Sir DM. Ayan, maraming salamat, Sir Kabatang TV. Galing na ako sa premiere, kaya kape ko. Agoy. Kung pwede ko palang ibalibag dito sa screen ng cellphone ko, Sir Moti, yung kape, binalibag ko na. Para makarating sa'yo. Coach Moti, ayan, tawag dito, si Spelly. Still playing si Spelly. Dito ako, punta ako kay Loving Sky dito. Ayan, si Kabatang TV, si Koy Loving Sky, nagpalit ng pangalan. Uy, tuloy ako. Ay, na-play ko na siya dito lahat. Sorry, Sisi Koy. Wait lang, Sisi Koy. Hanapan kita, Sisi Koy, ng ha. Si Spelly, maraming salamat, si Spelly. Sino ba yung naka-play ko dito? Ay, kay si Spelly pala. Mag-comment lang ako. Wait lang, guys, ha. Pang 163 thumbs up ako, si Spelly. Ayan, naghang nalintok. Di ba ka-comment? Ay, goy. Ayan, hindi ako makakomment. My goodness. Ayaw mapindot. Ayan, hindi ako makakomment, guys. Oh, ayan, oh, ayaw. Sorry, si Spelly, ha. Hindi ako makakomment. Si Spurly, salamat, si Spurly. Okay, Sir Avin. Puntahan kita, Sir Avin. Avin TV. Ay, sana all. Si Sir Avin Pogi. Sir Avin Pogi. Ayan. Replay ako, Sir Avin, dito sa premiere mo, Sir Avin, dahil hindi ako umabot, Sir Avin. Sir Avin, naririnig mo ako, Sir Avin. Sir Avin, magre-replay ako dito, dahil hindi ko inabutan yung premiere mo kanina. Ayan. Ayan, salamat sa mga sumugod kay kay Ma'am China. Salamat. Salamat ng marami.
Ay, naantok na naman ako ah. Sino ba naka-play dito? Naku, naghang nalintok. Sino ba naka-play din eh? Ay, si Spelly pala. Ayaw mag-comment. Ayan, balik na ako. Sir Abin! Sir Abin, naka-replay ka dito. Paakyatin sana kita sa live if host kaso naka-live ka dito. Ay, oo sir, sir, Kabatang TV, di ako makaakyat. Naka-live ako. Ayan, Sir Abin, naka-play ka, Sir Abin. Sayang naman. Next time na lang, Sir Mote. Ayan. Sir Abin TV, naka-replay ako sa iyong premiere kanina, Sir Abin TV, ha, Sir Abin. Teka, wait lang. Saan na ba ako naroon? Ayan, maraming salamat guys sa lahat na sumugod sa premiere ni Ma'am China Heart. Thank you so much. Sir Abin, di mo ko naririnig, Sir Abin. Sir Abin. Sir Abin. Naka-replay ako sa premiere mo, Sir Abin, ha. Agoy, sino ba yung naka-play natin dito? Tapos na. Ay, yung kay si Spelly pala. Dan na pala. Dan soy. Inom tuba. Laloy. Ayan. Ayan. Tapos na ang premiere ni Ma'am China. Balik na kayo. Balik na. Hindi na ako galit. Agoy, hindi na ako galit. Sisikoy Loving Sky. Wait lang ha. Sisikoy. Dito ako magpunta sa kabila. Sisikoy Loving Sky. Loving Sky. No. Wait lang. Ay. Loving Sky Mix Vlog. Ayun. Ma'am Yuen, mag-love shoutout Ma'am Yuen. Thank you for coming, Ma'am Yuen. Okay, Sis Marvic Family TV, Sis Loving Sky pala. Okay, Sis Loving Sky, dito ako sa iyong bahay, Sis Loving Sky. Thumbs up Dan. Maraming salamat, Ma'am Yuen. Thank you so much, Ma'am Yuen. Sir Abin TV. Okay, Sir Abin, still playing. Jagdish, may love shoutout sa iyo, Jagdish. Namasti, Bicolana. Yan. Namasti, Jagdish. Thank you for coming, Jagdish. Ayan. Marvic, may love shoutout. Sabi ni Sir Kabatang TV. Kanina ka pa niyang binabati, Sir Moti. Ayan, Ma'am Yuen. Nandito ako sa bahay mo, Ma'am Yuen. Okay, Ma'am Yuen, playing ka dito, Ma'am Yuen. Okay, playing ka na, Ma'am Yuen. Then, +1 banana ka, Ma'am Yuen. Si Spelly, maraming salamat sa mga patamsak si Spelly. Thank you so much, si Kuy Peli. Ayan, balik ako sa bahay mo mamaya, si Spelly, kasi hindi ako nakapag-comment ba, ayaw mapindot. Ayan, Ma'am Yuen, still playing ako sa iyong video, Ma'am Yuen. Sisikoy Loving Sky still playing. Sir Abin still playing. Sir Abin Pogi. Ayan, Sir Abin Pogi. Okay. Mega love shoutout Loving Sky Mix Vlog from Jagdish. Jagdish, thank you so much. OTW sa nakapin. Ayan. Maribik. At Maribik pa rin. Ay, Sis Maribik, pansinin mo raw si Sir Moti. Ayan. Sisi Kuy Maribik, loving you always. Welcome. Dan sa premiere. Ayan. Maraming salamat, Sisi Kuy Maribik Kubian. Sis Maribik, Sis Loving Sky. Still playing ka, Sis Loving Sky.
Ayan, maraming salamat sa mga sumugod. Ma'am Kripa, thank you so much, Ma'am Kripa. Ayan, parang naka-premiere din si Sir Lawin. Si Sikoy Loving Sky, still playing ka, si Sikoy Loving Sky. Si Sikoy Marivic Ubia, next kita dito, si Sikoy Marivic. Ayan, break na. Kapihos. Yan. Eh, ganun ba? Kaya pala hindi na kayo nagpapansinan. Agoy. Ayan, si Sikoy Marivic Ubia, malapit ka na matapos. Ma'am Yoen, ayan, Ma'am Yoen, patapos ka na. Magko-comment na ako, Ma'am Yoen. Maraming salamat po, Ma'am Yoen. Ayan, +1 banana po ikaw, Ma'am Yoen, dito ha, Ma'am Yoen. Okay. Ayan, done watching na ako, Ma'am Yoen, sa iyong latest upload. Sis Marvy Kubian, dito ako sa iyo, si Sikoy Marvy Kubian. Si Angie Mendoza. Okay, Angie Mendoza, mega love shoutout, Angie Mendoza. Thank you for coming, Angie. Ayan, tagal pa rin, nakapin. Ayan, thank you. Ayan. Ma'am China, ayan. Nagpunta raw sa bahay mo si Ma'am Yuen, Ma'am China. Okay, bigyan natin ng jacket si Ma'am Angie. Wait lang, Ma'am Angie, Ayan, OTW na jacket mo, Ma'am Angie. Ayan, may jacket ka na, Ma'am Angie. Sir Abin, ikaw panalo. Wow, sana all. Ano pinanalunan ni Sir Abin, Ma'am China? Ano yun, Sir Kabatang TV? Ma'am China, ano pinanalunan ni Sir Abin? Aha, sorry, wrong type mo, dear Jagdis. Okay. Okay, dan ano ba to? Si Sikoy, Loving Sky. Dan watching ako si Sikoy Loving Sky. LP sa, ano to? Ayan, si Sikoy Loving Sky. Dan watching na ako si Sikoy. Ayan, mamaya mag-play ulit ako sa'yo si Sikoy mamaya bago ako matulog. Sis Pearl DM, salamat Sis Pearl DM. Dan watching na rin ako sa iyo Sis Pearl. Last chatter, ayan. Ano yung premyo sa last chatter, Ma'am China? Hindi ako makasali doon. Naka-live kasi ako, kaya hindi ako makalaban ng doon, ng puspusan. Hindi ko na nga nayari yung premiere mo, Ma'am China, at Ayan, Jagdis. Nandito ako sa bahay mo, Jagdis. Okay, Jagdis, I'm here in your house. Okay, Jagdis, 50G kasis. Okay. Jagdis, okay, I'm here in your house, Jagdis. Sayang. Ayan si Sir Abby, naka na naman yan si Sir Abby, naka-auto comment yan, kaya yan, di niya ako nadidinig. Kurutin ko yan sa singit ba? Sir Abby, ayan, malapit ka na mag-done watching sa premiere mo kanina ha, nag-reply ako Sir Abby. Kasi hindi ako nakaakyat kanina sa premiere mo, Sir Abin, ha? Sorry naman, Sir Abin. Busy si Bicla, naka-reels eh. Busy ka-reels. Agoy. Namaste. Okay, Jagdis, still playing your video, Jagdis. Ayan. Nakikita ba? Malabo kasi yung camera. Me time yung camera ko na malabo ang mata. Hindi nakikita masyado yung Me time na napakalinaw. Nako, nakita mo pala host nang send ako ng star sa video mo, Oliver gamit ko. Aling video share mo, hindi ko napansin Sir Moti. Bicol din ako Angie. Saan ka sa Bicol sis Angie? Okay, Sir Abin, dan watching ako Sir Abin. Ayan, Sir Abin, sa iyong premiere. Sis Angie, saan ka sa Bicol? Ako, ligaw albay ako sis. Ay, bakit ba to? Iba na yung makukomentan ko, agoy. Ayan, Sis Marvy Kubian, ay papunta nga pala ako kay Sis Marvy Kubian. Ano ba nangyari sa akin? Kaya pala sabi ko, parang may pupuntahan ako, hindi ko na maalala. Tamsakdan muna ako dito si Sikoy Marvic sa iyong
sa iyong upcoming. And din ako nag-comment dito sa upcoming mo. Okay, playing ako dito si Smurvic sa iyong sa iyong highlight. Ayan, sino ba 'yon? Si Willie Boy. Willie Boy, salamat. Mag-comment lang ako dito kay Sir Abin. Wait lang. Antok na si Host. Ma'am Astrid, big love shoutout. Ayan, si Smurvic Kubian, still playing ka. Okay, kanino ba yung naka-play dito? Si Thor of Duty. Ayan, Jagdis, done watching na ako, Jagdis. Ayan, +1 banana, Jagdis. Naantok na ako, Sir Moti. Mamaya niyan, mag-mute na ako, matutulog ako. Okay. Done full pack sa'yo, Sir Kabatang TV. Sabi ni Sisi Kuy Labing. Parang Labing. Yan, maraming salamat si Spelly. Thank you so much. Okay, sino ba yung nandyan pa? Ma'am Astrid, nandyan si Ma'am Astrid. Kay Ma'am Astrid na ako munang pupunta. Sir Moti Loving Sky. Oh. Ma'am Pelly. Ayan. Ma'am Astrid, playing ako dito sa PBBM Part 2, Visiting Brunei. Ayan, Ma'am Astrid, playing ka na dito, Ma'am Astrid. Ayan, si Smurvic, Miguel shoutout, patamsak, Willie Boy. Okay, sino ba yung nandito naka-play natin? Wala na. Bago yata ito si Willie Boy sa aking live ngayon. Ayan, Sir Abin, done watching ako, Sir Abin, done replay ako sa iyong premiere kanina, Sir Abin, ha. Sir Abin, di mo ako pinakikinggan, Sir Abin, ha. Tatampo na ako sa iyo, Sir Abin. Okay, si Willie Garte, Willie Garte. Mali pala. Si Willie Boy pala. Okay, Willie Boy, ayan. Ano nga yung pinatamsakan mo? Ano ba yon, Willie Boy? Live ba yon? Ayan, Willie Boy, nandito ako sa bahay mo, ha, Willie Boy. Playing ako dito sa hulaan saan si Willie Boy. Ayan. Loving Sky, si host Ninang natin sa kasal. Ay, sana all Ninang. Willie Boy, playing ka na dito, ha. Ayan, nandito ako sa bahay mo, Willie Boy. Laki ng bahay mo, 14K, sana all. Ayan, Mama Street, still playing, Mama Street. Still playing. Si Smurvic Kubian, still playing ka si Smurvic Kubian. Ano nangyari dito sa highlight mo, si Sikoy, at napakalabo si Sikoy Marvic? Sir Abin! Salamat, Sir Abin. Di mo ako naririnig, Sir Abin. Yahoo! Sure yan, lalabs, Coach Moti. Ay, sana all. Shoutout ang dikit, ano ba to? Ang didikit, sukli agad. Ayan, Willie Boy, still playing ka dito, ha. Ayan, magtatamsak na ako. Pang-anim na tamsak ako dito. Then plus 1, idikit ko na itong 1 banana sa iyo, Willie Boy. Ayan, plus 1 dikit sa iyo, Willie Boy, ha. Willie Boy. Ma'am Kripa, thank you so much, Ma'am Kripa. Kaso wala naman pa kape ang host. Antok na ako. Sir Moti. Tara din magkape tayo. Halika dito. At maguntahan tayo magdamag. Ayan, Sir Willie Boy. Ayan, playing ka pa rin, Sir Willie Boy. Ayan, dinikit ko na yung 1 banana sa'yo. Na rin ako, Sir Willie Boy, pero tatapusin ko yung video mo. Ayan, Mama Street, dan watching ako dito, Mama Street. Mag-comment lang ako.
Ayan, si Smarvy Kubian, done watching si Smarvy Kubian. Ayan, done watching kasi si Koy. Nag-ikot-ikot na yung aking cellphone. Ano ba ito? Nakakainis itong mga cellphone na to. Nakarotate kasi. Ayan, di pa ako nag-comment. Ayan, Ma'am Master, mag-reply ako sa iyo. Si Spelly, salamat si Spelly. Aya, agoy, panay tamsak si Spelly ko na naman. Salamat si Spelly. Ayan, Mama Astrid, another play ko sa'yo. Mama Astrid, na-play ko na pala siya dito. Wait lang. Alin ba dito? Di ko pa na-play. Ayan, tamsakan ko muna tong upcoming mo, Mama Astrid. Meron kang upcoming dalawa. Tamsak muna ako. Ayan. Gina Hart, done watch your video from Ma'am Yuen. Ayan, thank you so much, Ma'am Yuen. Okay, Ma'am Astrid, another play sa'yo. Nandito ako, Sanya Swimming Lesson Part 2. Ayan, naka-play ka na, Ma'am Astrid. Ayan, mag-comment lang ako dito kay Sis Maribel Cubian kasi hindi ako nakapag-comment kaya ako bumalik. Ma'am Kripa, thank you so much, Ma'am Kripa. Okay, Ma'am Yuen, done watching na rin ako, Ma'am Yuen, sa'yo, Ma'am Yuen. Okay, sino ba yung naka-play natin dito? Okay, si Willie Boy. Willie Boy, nandiyan ka pa ba, Willie Boy? Willie Boy, nandiyan pa ba ikaw? Kasi done watching na ako sa iyo, Willie Boy. Nasaan ka? Nakapin ka, Willie Boy. Huwag ka muna umalis. Or ibababa na kita kasi wala ka naman na yata, Willie Boy. Willie Boy. Yuhu! Yuhu! Ayun. Lumitaw si Willie Boy. Ayan. Done watching na ako sa iyo, Sir Willie Boy, ha? Maraming salamat sa iyo dyan. Okay, Ma'am Kripa, thank you so much, Ma'am Kripa. Sir Abin, thank you so much, Sir Abin. Ayan, still playing si Ma'am Astrid. Ayan, naka-play. Yan, maraming salamat sa mga nandyan pa sa baba. Ayan. 20CH, may galab shoutout, 20CH. Sino ba yung naka-premiere na naman nakita ko? May nagpi-premiere. Oh, hi. Ayan, 20CH, thank you so much. Ayan, still playing si Mama Astrid. Sino pa ba dyan din natin napupuntahan, guys? Naantok na naman ako. Grabe talaga yung mata ko sa gabi. Parang ano. Ayan, pag na-play ko lahat, guys, ang mga video, ang mga ano nyo, pag na-play ko kayo lahat, mag-mute na ako, guys, ha. Sorry talaga kasi ano sobrang antok ako, pagod sa trabaho. Kaya nag-mute na ako, hinayang kasi ano naman pag-iyain ko naman, sayang naman. Ayan, minsan wala pa akong 1 hour. Indian Garo Vlog! Mega love shoutout, Indian Garo Vlog! I love you, princess. Oh my goodness. Sino ba to si Indian Garo Vlog, thank you very much. Ano ba to? Si Milhan, Mr. I love you, princess. Sana all I love you, princess. Oh, Ma'am Astrid, grabe na antok ko pagka sayang naman yung oras. Kaya ginagawa ko, nag-mute na lang ako sa bahala na kung sino yung sisilip. Pag may sumilip, salamat kahit pa 3 minutes, 5 minutes, counted na rin yun. Pag di ko na talaga kaya, tinutulugan ko at naku, medyo sa araw kasi di rin ako pwedeng mag-live unang-una. Maraming naka-live sa araw na sinusuportahan at saka Ayan, Indian Garo Vlog. I'm here na ako sa bahay mo, Indian Garo Vlog. Kaya ginagawa ko ngayon, inaano ko na lang, sinasilent ko na lang, tapos matutulog na ako. Kaya nga, Ma'am Astrid, nagkakasakit na rin ako nung nakaraan.
Kaya, ayan, nag-ano muna ako. Ayan, ginagawa ko pag talaga hindi ko na matis yung antok ko, tutulog na talaga ako. Ayan. Ayan, tumalon dito. Saan ba to? Teka, wait lang. Ayan, bumaba dito. Ayan, Mama Astrid. Ayan, ituloy ko na lang to, Mama Astrid. Tumalon dito sa isang video mo, Mama Astrid. Ayan, tuloy ko na lang yan. Injan Garo Vlog. I'm here ako sa bahay mo, Injan Garo Vlog. Okay, playing your video, Injan Garo Vlog. Okay, malabo yung naka-live kong cellphone ba? Hindi nakikita yung ano. Okay, Injan Garo Vlog, playing ka na. Sis KTV, salamat Sis KTV. Sir Abin, salamat Sir Abin. Sir Avin TV. Ayan. Sis Marvy Cuvian. Ayan. Mag-another play ako sa'yo, Sis Marvy Cuvian. Ayan. Tamsakan ko ulit itong ano mo. Itong upcoming mo, Sis Marvy. Okay. Mag-another play ako sa'yo, Sis. Okay. Na-play ko na siya dito. Then, dito tayo sa baba. Okay. Dito ako, Sis Marvy Cuvian. Another play ko sa'yo sa highlight mo. 8 days ago, Sis Marvy Cuvian. 26, thank you so much. Ito naka-auto-comment ito si Sir Moti. Si Sir Moti. Si Sir Avin. Kaya din na naman ako naririnig niyan. Ayan, Sis Marvy Cuvian, another play sa iyong ano, sa iyong highlight, Sis Marvy. Ay. Okay, Injan Garo Vlog still playing. Injan Garo Vlog still playing. Then I give you one banana, Injan Garo Vlog. Long time no si Injan. Injan Garo Vlog. Ayan, done watching na ako. Done watching ulit Sis Astrid sa iyong anniversary treat. Ayan. Hindi ako nag-comment dito, ako magko-comment kasi di ako nakapag-comment kanina. Balik ako, ayan. May comment na ako dun sa isa, kaya dito ako magko-comment. Okay, ayan. Sis Astrid, dan ako sa 3 video mo sis. Salamat sis Koy sa ano, sa support. Thank you so much. Okay. Injan Garo Vlog, done watching na Injan Garo Vlog. Okay, Injan Garo Vlog, done watching. Sis Koy Marvy Cuvian, still playing Sis Koy Marvy Cuvian. Sis Ellen, nagpunta Sis Ellen kanina. Puntahan ko na lang yung bahay niya. Si Emel. Ayan, bigyan natin ng jacket. Kumusta? Hello idol, kumusta? Ayan, okay naman. Okay naman tayo. Kahit na hindi okay, okay pa rin. O, di ba? Okay. Si Emel Selig. Hindi pala, si Emel Calix pala. Emel, magandang gabi sa iyo dyan. Thank you for coming. Bye. Ayan, nahihigab na naman tayo. Ayan, maraming salamat din Ma'am Astrid. Ayan, Sis Marvy Cuvian, still playing ka, Sis Marvy Cuvian. Ayan, pagkatapos ko si Sis Marvy Cuvian, mag-mute na ako guys, kasi na-play ko naman na kayong lahat. Ayan, may jacket na to si Sir Emel. Sir Emel, may jacket na po ikaw. Ayan, pwede na po ikaw magyaw-yaw dyan. Dikitan mo na yung gusto mo dikitan dyan, Sir Emel. Si Spelly, wawa man si Spelly hanggang ngayon nagtatamsak. Puntahan ko nga ulit yung bahay ni si Spelly. Hindi ako nakapag-comment kanina sa bahay ni si Spelly. Hindi ako maka-comment. Nakakabuisit yung cellphone ko. Hindi mapindot. Ay naku, pastilan. Palit ako ng tawag dito. Saka ngayon ako pupunta. Oo nga Mama Astrid. Puntahan ko lang muna si Spelly. Grabe talaga. Panay-higab ko na naman eh. Mapupunit na yung bunganga ko. Ay, nako. Mapupunit na yung bunganga ko, Sis Astrid. Ano ba yan?
Puntahan ko muna si Spelly ko. At yan ay napakalaki ng ano ko diyan. Panay siya ang taga-tamsa ko lagi. Oops. Dito na lang ako sa ano. Sana ay mauwi. Saan ang bato dito si Spelly na wow. Ayun. Sa baba mo. Aray. Kaya nga si Spelly sa akin, kahit sa kay ano si Spelly, ay si Spelly taga-tamsa. Kaya nandito ako sa bahay ni si Spelly ngayon. Ayan. Maraming salamat si Spelly talaga. Thank you so much sa mga patamsak. Ayan, ayan. Mag-mute na tayo guys ha. Salamat ng madami. Ayan si Smurvy Kubian. Ayan, done watching na ako si Smurvy Kubian. Mag-mute na ako guys ha. Salamat sa tatambay pa rin sa aking live. Ayan. Sobra-sobra ako nagpapasalamat ngayon pa lang. Hindi ko muna i-end kasi sayang naman wala pa akong 1 hour kaya grabe talaga antok ko ba. Yan. Ma'am Astrid, salamat sa support Ma'am Astrid. Sir Abin, salamat Sir Abin. Okay, done watching na ako sis Hammervic. Okay. Ayan, mag-comment na ako dito kay sis Peli ba. Sir DM, salamat Sir DM. Ayan, nakagaling na rin ako sa bahay mo Sir DM. Ayan, Ma'am Irene. Mag-love shoutout Ma'am Irene. Magandang gabi. Ayan, maraming salamat guys ha. Ayan, mag-mute na ako. Ayan, maraming salamat.